What's up mga kaberde, no? And welcome back sa aking channel. Ngayon, napauwi na ako galing ng duty. So, hinihintay ko yung aking sundo, no? Yung, ano yun? MD... Ayun, MDRRMO. MDRRMO, bro. Kasi, ano, wala tayong service ngayon. Serious? So, pa-service yun ni Mayora, mga hatid sundo, yung mga frontliner natin, no? Na manggagaling sa... Asa na? No. Ala pa, hintayin lang natin. Ayan, shout out dun sa ating mga, ano, mga frontliner, oh, yun. Yung mga nurse natin dito, magaganda naman. Wow! Saka pala, guys, no? Shout out dun sa, ano, sa kasama ko sa duty, si Rosel Mata. Siya, nilipat na yung sasakyan ko dun sa lilid pangina. Kasi ano eh, kasi may init. Saka, ako kasi yung guys, yung humaharap dun sa mga PUM natin. So, ayaw kong gamitin yung sasakyan kasi malilipat yung mga virus dun sa loob ng sasakyan natin. No? Kaya siya yung pinagmaneho ko dun. Wala. Thank you, Rosel. No? Yes, sir! Habang naghihintay tayo, may inililibing. Nakakalungkot, no? Hindi natin alam kung anong sanhi nung pagkamatay niya, pero condolence po dun sa namatayan. Guys, so mabalik tayo, no? Sasabihin ko sa inyo, guys, kung gano'ng kalungkot yung nararanasan ng mga nurse natin ngayon, no? Kasama sa mga medical field. Kung ano yung mga hinanaing ng mga nurses. Kasi guys, sa totoo lang dito sa Pilipinas, yung mga nurses na kagaya namin, kawawa talaga dito. Oh, hell no! Ayan, ngayon, kasama ko dito naghihintay, guys, no, bago ang lahat. Kasi gusto nilang i-shoutout ko doon. Shoutout kay Kuya Ben. Ayan. Napakasipag nito sa... Ano ka na dito? Kay Ben? No. Sa utility natin, guys. Siya yung nagpupulot, no? Mga kinakalat yung mga mask, no? Yung mga hinayupak kayo, no? Ipagtatabi. Ipag-aayos din yung pagtatapon ng mask niya, no? Tsaka ito yung dakila nating guwardiya. No. Kasala siya sa mga frontliner natin. Si Boss Wacky. Wacky daw. Ewan ko kung yung tunay niyang pangalan, pero gusto niya tawagin siyang Wacky para machong-macho. Siyempre, siyempre, hindi mawala yung ano natin dito, yung senior staff natin. No? Hi ka naman dyan, Sir Michael. No? Sir. Ika, hindi ka makita, sir. Eh. Lalapit ako. No? Hi ka naman dyan, sir. Ay, no, ito na guys, yung ating MDRRMO na sundo. No? Iahatid niya tayo sa ating paroroon. Ito na guys. Sakay lang tayo, no? Ayan siya guys, yung sundo ko. Wow! Thank you, Mayora! Ayaw siya mabuksan. No. Mablog ako. Thank you. Sakay tayo. Ang ganda. Ito nga guys, sakay na tayo. Aircon pa pala. Yes, sir! Sarado po yan, kuya. Oh, no! They're libre ba to? Araw-araw may hatid sundo. May schedule kayo? Lahat ng ano yan, ng frontliner? Oh yeah! Kami kami sa PUM ngayon. Merong panggaling ng Saudi. Oh God! Sa mga bandang Manila. Oh hell no! Dala lang ako kuya sa kaliwa. Kulay ano na yan. Green. Green ba yan? No. Yan. Sir, thank you sir. Yan guys, thank you kila ano no, kila Kuya Santo Domingo MDRRMO. Thank you po Santo Domingo MDRRMO. Thank you sir. Yan guys, no, dito na tayo sa bahay. Bago tayo pumasok, mag-aayos muna tayo. Hello. Guys, santay sandali guys na. Ha? Bago tayo pumasok ng bahay, sobrang init, no? Mag-aano tayo, maglilinis muna tayo dito. Yes, then yung sir! Pinagbihisan natin, iwan natin dito sa labas. Then, sabihin ko sa inyo guys, yung sitwasyon ng mga nurses natin ngayon, ano? So, nakakalungkot. Oh. Then, magbibihis lang ako sandali. Then, ipapahinga ko yung pa ako. Ew. Kasi,
dito ako naghuhugas ng katawan sa labas bago pumasok ng bahay, no? Para maiwasan din natin yung mga dala kong virus or bacteria na maipasok sa loob ng bahay. Ito nga guys, no, habang naghihintay tayo dito, nagmamagaling dito, ano? Yung kapatid kong babae, nagmamagaling. Sinusubukan niya magmaneho. No? Tignan natin kung matatagpos niya to, ha? Dito ba muna? Sinasabi ko eh. Guys, so, hindi naman siya marunong magmaneho, pero nagmamagaling siya. Gusto niyo rin mag-drive, eh, no? Oh, no! Ano ba? Ayan, sobrang bagay kasi nagpa-practice siya. Ano lang siya, hindi naman siya marunong. Yan nga guys, no, habang nagpapahinga tayo, shout out po kay Mayora, no, sa Mayora namin dito sa Santo Domingo, si Mayor Amy de Guzman. Mayora, maraming salamat po sa suporta na binibigay niyo po sa mga kagaya namin, mga frontliner, no. Sobrang na-appreciate po namin yung tulong na ibinibigay nyo. Shoutout din po kay Doc Mac, Mark August Corpus na nagpa-lunch sa amin ang maklo. Kalibri na sa amin mga frontliner, no? Doc, thank you po ulit sa inyo. Yung mga agaya po nila na tumutulong sa atin na naghahatid ng serbisyo para sa mga tao na mga nangangailangan, no? Ang ganitong sitwasyon po, no? Sa mga tumutulong po, maraming salamat po sa inyo. Sana po huwag po kayong mapagod na tumulong sa mga nangangailangan. Maraming salamat po. Ayun nga mga kaberde, no. Sasabihin ko sa inyo guys, nalulungkot ako, no, sa estado ng mga nurses dito sa Pilipinas. Kasi yung mga nurses dito sa Pilipinas guys is sobrang minamata at minamaliit ng mga ibang tao. Nani? Na pag nurses ka daw, hindi mo na kailangan mag-aral ng 4 years para mag-alaga, no, ng tao. What the fuck? So nakalungkot kasi ganyan yung tingin ng tao sa mga nurses na kagaya ko. No, God! Sinasabi guys ng iba na trabaho nyo naman yan, so ba't di nyo gawin? Serious? Pinili nyo yan. Yun nga guys, no, pinili namin, ano, kasi ito yung passion namin, yung alagaan kayo at siguraduhin na maayos yung mga kalusugan nyo, no, pagdating sa mga ganitong health issue. So sana ma-appreciate nyo yung binibigay namin sa inyo na pag-aalaga. No? Hindi man kumpleto yung mga gamit na kailangan namin para i-attend yung mga pangangailangan nyo. No? Pero ginagawa naman namin guys lahat na makakaya namin para sa inyo. So sana ma-appreciate nyo yung mga ganyang bagay. Yes, sir. Nakalungkot guys, no? Kasi sa panahon ngayon ng NCoV, kami ngayon yung nagiging bala, oh, no, ng gobyerno. Kami na napabayaan, no. Nag-increase na lahat ang mga sweldo, lahat. Pero yung kagaya namin na lumalaban sa mga sakit, no, mga nakahawang sakit, please, no, napabayaan, no, na guys kami. No. Kalain nyo guys, 4 na taon, no, na akong contractual, no. At sa 4 na taong pagka-contractual ko, nagsimula ako sa 5,000, naging 12, hanggang sa ngayon 16K. Kayo guys yung tatanungin ko, no. Sabat na ba yung 16K para ibuwis namin yung buhay namin para paglingkuran kayo? Just, no? Sana po magkaroon o mamulat yung mata ng bawat isa sa dito sa Pilipinas na isa kami sa mga kailangan na tuunan ng pansin, yes, at suportahan dito sa pinili naming kurso. Frontliner din kami guys eh. Para din kami mga sundalo, mga kapulisan natin, oh, lahat ng mga no, hindi napapansin na trabaho. Nakakalungkot, no? Kasi ganyan ang nangyayari. O, hindi naman sa masama ang loob ko, no, sa gobyerno natin, no. Pero naniniwala naman ako guys na darating yung araw na magiging tama yung tingin sa atin, no? Sa ating mga nurses. Bali kasi ang nangyayari ngayon guys, mga nurses at doktor natin, nagkakaubusan na, mamamatay, no, dahil sa NCoV. Sa totoo lang guys, karamihan sa mga nurses ngayon nagtuturuan kung sino ang hahawak sa mga pasyenteng may NCoV. Oh, kasi alam nila guys, kung mamamatay sila sa sakit na NCoV, walang mapapala yung mga magulang namin o mapag-iiwanan namin. Oh. Wala silang makukuhang security of tenure na tinatawag nila.
Pag sundalo ka, kapulisan ka, o kung ano man, no? Pag namatay ka sa gera, yung mga mayroon pag-iiwanan, may makukuha. So, itong nangyayari sa ating NCoV is parang isang gera. Yes, sir! Dahil yung mga nurses natin ang lumalaban at tumaharap sa mga yan, no? Nakakalungkot kasi sobrang underrated. No, God! Ang baba ng tingin ng mga no, tao. No, God, please! At pakiusap ko lang po ano, sa mga tao. Sana po makipag-cooperate kayo. Do it! Pag sinabi po sanang quarantine, lockdown, makinig just po kayo dahil yan po eh, hindi lang para sa amin, para sa inyo din yan. So makinig po kayo, no? Huwag nyo na pong sisihin ang gobyerno, no? Dahil hindi naman po nila kasalanan yan. Kasalanan po yan ng mga kagaya niyong matitiagas ang ulo na ayaw makinig sa kanila. So kayo po ang nagpapatagal at nagpapahaba nung araw o yung quarantine period na tinatawag. Kayo po ang nagpapatagal. Imagine niyo guys, no? Instead na tapos na ang 30 days quarantine, bago mag-end yung quarantine time, is may nahawa pa. Another count na naman yung guys, yung pasyente oh, na no! affected ng virus. So, habang may mga tigas ang ulo ng mga kagaya niyo guys, hindi matatapos itong NCoV na to, no? Yan guys, no? Iaano ko lang yung aking pag... huhugasan. Abit natin ito dito sa taas. What? Ang hirap guys, maging mahirap ano? Kasi wala kang magandang ano bahay. Aww. Pero okay lang yan. Ano? Hindi naman tayo choosy. Wow! Ano yung mga marunong kong dami? Gamit. Guys, no, tapos na tayo. Bali, naka-boxer brief lang tayo. Okay na yan. Papasok na ako and then maliligo ulit sa bahay pagpasok. Yeah, guys, no, balik tayo sa topic natin. Kaming mga nurses, guys, sinusugal namin yung buhay namin. Para lang magawa yung sinumpaan namin na trabaho. So, ang mahirap dito, hindi kami na-appreciate ng lipunan. Oh no! So, share ko sa inyo guys, no. Sa duty ko, meron kaming station ng listahan. So gumawa kami ng harang no! para at the same time ma-block yung pagpasok ng virus dun sa ospital. Gumawa din kami ng station 2 and 3. Yung 2, yun yung sa triage, which is ako yung nakaharap. Gumawa kami ng parang barrier doon, na plastic cover lang siya, para lang ma-prevent yung mga direct na pag-ubo, yung pag-hatching, tsaka yung mga pagturit ng mga laway ng pasyente doon sa mga gamit namin at sa lamesa. So yung cover na yun, papalitan namin, pwede rin na di-disinfect namin. So yung idea na yun is galing sa aming doktor na si Doktora Liz Bayawa Bernardo. Thank you po sa anak, hindi dahil sa kanya, hindi rin yung may pupus, no? Tapos gumawa kami ng waiting area sa labas para sa mga pasyente na walang mga sign and symptoms. Saka meron kami dalawang tent. Yung tent na yun is yung unang tent for mga pasyente na inuubo, ganyan. Pero wala naman mga travel history. Pero tinitignan din namin kung may mga close contact sa mga suspected na PUM natin, no. As yung second tent natin, ito yung may mga history, may mga travel history galing sa mga ibang lugar, mga Manila, Bulacan, mga ganun guys, no. Ito guys, no, bibili muna tayo ng Goa Mocktail Club tapos ibuprofen. Kasi sumasakit yung ngipin ni Ma'am kasi nagpabunod siya tsaka meron ding ano, may parang nagnanaw. Oh no! Bilhin natin siya antibiotic. Pero may reseta naman tayo ng doktor bago bumili. Ayun nga, nagulat si ate. Akala niya, anim na po yung sa ibuprofen. Pero anim na pirato lang. Nalagyan ko kasi ng anim na po. So, bilhin muna tayo. And then, uwi na tayo sa bahay. Akalain mo antibiotic lang tsaka pain reliever, nakakulang 1,000 na tayo. Oh hell no! Ganun kamahal ang mga bilihin ngayon. Mahirap guys, mahirap maging mahirap. Oh no! Intindihan ko yung nasa sitwasyon ngayon ng mga mahihirap nating kapwa, ano.
na mumblema kung saan kukuha ng pera, ng kakainin. So, guys, huwag kayong magpanic, no? So, ang gawin nyo, guys, lumapit kayo sa barangay, no? Yung mga kawani ng gobyerno natin. Ipag-usap kayo sa kanila. Kung may contact kayo, pwede nyo kontakin. Saka, guys, iwasan nyo na po yung makigulo sa mga relatives, no? Hayaan nyo sila yung magdala sa inyo. Huwag po kayong matakot na hindi mabigyan. Kasi sa ginagawa nyo, guys, lalong lalala yung mga yung dami ng cases ng mga NCO. Kasi hindi nyo alam yung mga nakakasama nyo dyan sa may tipila na yan. Hindi nyo alam kung yan may mga NCO, guys. So, please lang po, iwasan nyo po yung mga crowded, yung mga lugar na maraming tao, no? Huwag po natin pairalin yung katigasan ng ulo natin. So sana po makipagtulungan kayo sa amin, no? Para hindi na lumaki o lumala itong sitwasyon na to. Yes, sir! Kasi hindi po talaga ito sito, no? Kung yung bawat isa sa atin magipagmatigasan na suwayin yung utos ng ating gobyerno. At hindi lang naman po sa basta utos ng gobyerno yun, no? Yun po kasi dapat yung talagang ginagawa natin. Sumunod po kayo. Just do it! At huwag niyo pong kakalimutan na magdasal sa buong may kapal. No? Yes, sir! Kasi hindi na po tayo dadaling sa ganitong sitwasyon kung hindi natin kaya. So, sinusubok niya lang po tayo at kung sino yung mga nananampalataya sa kanya. Yung kayang magtiwala, ano? Guys, no? So, hindi ibig sabihin na marami kayong mas at alcohol. Hindi na kayo pwedeng mahawa. No! So, kailangan pa rin siyempre yung disiplina nyo sa sarili. Huwag nyo na pong isugal yung sarili nyo, no? Na iligtas yung mga mahal nyo sa buhay na nasa malayo, no? Huwag nyo na po silang dalin kung saang probinsya. Kasi hindi nyo po alam kung affected na sila ng virus. Papalawakin nyo lang po yung virus dun sa ibang lugar. Nakakalungkot, guys, kasi sa mga ganitong sitwasyon, lumalabas yung tunay na ugali ng mga Pinoy. Yung pagiging makasarili, andyan yung magpagiging business-minded masyado. Yung paglalamang sa kapwa, no? Yung pag-overprice ng mga gamit. Gay! So, yan, guys, huwag niyong ugaliin yung ganyang trabaho kasi wala kayong mapapala. Yes, sir! Hindi niyo naman dadalhin sa hukay yung mga yaman na gusto niyong mangyari. Yung paglamang niyo sa kapwa, hindi niyo dadalhin yan sa hukay. Sa totoo lang, guys, nauubos ang mga supply sa hospital. Wala nang magamit kami, mga frontliners. So, gumagawa kami ng mga alternative na proteksyon para sa sarili namin. So, yung face shield, gumamit kami ng mga x-ray film, yung mga ganyan. Yung mask namin, instead na ilang hours lang dapat palitan. So, nagiging sa 8 oras na nagagamit namin siya. Nakakalungkot kasi ultimo yung ideal na setting na dapat gawin namin. Hindi namin nagagawa dahil sa kakulangan ng ng gamit. At hindi naman na kami pwedeng mag-alis ng mask. Kahit alam naman namin na ipon na yung virus at bakuna sa face mask, wala kaming choice. Isusugal pa rin namin yung buhay namin para maproteksyonan kayo sa mga mapagsamantala po, no? Lubayan nyo na po yan dahil sinusunog nyo lang po yung sarili nyo sa mga pinagagawa nyo. Samaan po ng ugali nyo, no? Wala pong may dudulot na maganda yan sa lipunan. Kaya ako po sa inyo, hindi pa po huli ang lahat para magbago. Pwede ba po kayong magbago dahil hindi po natin alam kung hanggang kailan tayo dito sa mundo na to. Pahalagahan nyo po kung ano yung merong kayo ngayon. Huwag na po kayong maghangad ng kung anong yaman. Ang mahalaga po dyan is nakakasama nyo yung mga mahal nyo sa buhay. Hindi man tayo pare-pareho ng estado na yun. May mahirap, may mayaman. So, huwag po sana itong maging dahilan para magkaroon ng lamangan, no? At isahan sa bawat kapwa. Yes, sir! Panatilitiin po natin yung kabutihan dito sa mundo. Wow! Matulungin natin bilang isang Pinoy. Kasi pagdating dito sa mga ganitong krisis, nawawala po lahat. No? Pinakalimutan na natin lahat. Nagiging makasarili na tayo. So, huwag pong ganun. Handaan nyo po. No? Hindi lang po kayo ang nabubuhay dito sa mundo na to. So, yung mga nagpa-panic buying po, huwag na po kayo mag-panic buying. Kasi
Hindi na po natin kakailanganin yung ganyan eh. Basta sumunod lang po kayo sa pinag-uutos na lockdown na yan. Yes, sir! Hindi nyo po kailangan mag-panic buying dahil mabilis po yung hihinto kung susunod kayo. At yung panic buying, wala pong maitudulot na maganda. Lalo nyo lang pong pinasasama yung sitwasyon. Dahil hindi po natin alam kung sino yung mga nakakahalubilo natin na posible na apektado ng coronavirus na yan. Oh, hell no! Sabi nga po, ano, lahat naman po ito is nakasulat sa Biblia. So, ano lang po yung kailangan nyo, yun lang po ang bilin nyo. Yung mga nangyayari po na ito is pagsubok, ano, para makilala kung sino yung talagang may puso, ano, sa bawat isa. Wow! Lalabas dito yung mga masasamang loob. No! Hanggang sa matapos na rin itong coronavirus. At patuloy pa rin yung mga ibang tao sa mga pinagagawa nila. Hindi pa po huli ang lahat. Nagbago na po tayo. See you po sa susunod na vlog. And sana nagustuhan nyo. No? Click like and subscribe. And comment po kayo sa ano kung nagustuhan nyo yung video natin. At kung may mga suggestion kayo, comment lang po kayo.